Dati baru ngakuan. Siyempre, wala rin na. Meron din kay Ivana! Okay, ano ba, te? Estamos celebrando.
Mommy Winnie, bago nyo po i-blow yung candle, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish. Sige, blow mo na. Blow mo na, blow mo na. Happy birthday, Ivana! Malakpak naman dyan! Ayan! So, Meron inihandang letter. Alam mo naman kung sino siguro, te. Sino? Si ate. Sino ate? Si ate. Okay! Dito natin malalaman. Maaari po bang basahin ni Mother? Ang letter para po sa inyong dalawa ni Ivana. Dear Ivana, happy birthday naning. Naway masaya ka sa binigay kong surprise sa iyo ngayong araw. Winnie, ating belated happy birthday sa'yo. Hindi ka man naibigay sa eksaktong araw yung gift ko, sana happy ka pa rin. Salamat ng marami sa mga prayers mo sa akin at sa family ko. Love, Michelle. ayan! Nagkalat tayo! At syempre, andyan po ang inyong mga bisita, ang inyong mga anak, sino tiket na tag-message para kanya ni Ma'am Winnie at saka kay Miss Ivana. Yung magkakapatid na lang. Asaan? Ayan po. Okay, girl, come na! Punta ka dito! Anong name mo? Julian. Message mo. May ilaw pa. May cake. Happy birthday, Ivana. Huwag kang makulit, makinig kay mama. Ma, happy birthday. Thank you. Salamat sa pag-alam sa amin. Pagmamahal. Mahal ka namin. Yakap-sul na ka rin! At saka kiss na rin! Yakap! Dito natin napapakita ang pagmamahal ng bawat isa. Well, ganyan din ang naramdaman ni Adi at saka ni Adi. At saka ni Nana. Okay, sino pa? Asan kayo na? Ayun! Sa likod. Halika. Ngayon lang to. May count. Okay? Message ng kanyang anak. Then, anong name mo? Dorian. Dorian! Okay. Happy birthday, ma. Kay, love you. Kaya mga tading ko, para ka ni mother and saka sa kapatid. Makay, lagi akong gawing mahal naman. Ay! Bakit ako yung iyak nung Gusto mong sangitan, gikuton nga natay. Ayan! Ayan! Ngayon mo lang ba sila nakita kong biyak, te? Oo, diba? Iba talagang nagagawa ng surprise na iyak sila! Video ka! Ayan! Siyempre, ganyan talaga. O, sino ba? Ano po ang yung message kay Miss Michelle? Ma'am Michelle! Ayan. Ate, salamat sa lahat na binigay mong sorpresa na naman ulit sa amin. Maraming salamat sa iyo and more blessings to come. God bless you at ingat ka palagi dyan. Ayan. Ikaw, Adi, anong masasabi mo kay Mami Michelle? Ninang, Ninang. Thank you. Bana. Ninang. I love you. I love you. Yan lang. Okay, so, ayan. Okay ka lang, mother? Ayan. Magpapakilala na to. Kilala niya. Okay, in behalf of Adventures Flower Shop and Coordinates, thank you, Ma'am Michelle, ulit sa paulit-ulit na pagpili po sa amin upang may pahatid natin ang surprise ang nais nyo pong ipahatid sa inyong kaibigan na si Ma'am Winnie at sa inyong inaanak na si Ivana. Ayan. All the way from Singapore. Ayan. Suking-suki po natin yan si Madam. So, salamat po sa tiwala. At syempre, maraming salamat dito sa mga bisita. Ayan. Bali 3 po sila. Nandito. Kanilang mga pamilya. Ayan. Mag-hi kayo. Hi, Ma'am Michelle. Thank you. Ayan. Ayan. Halika, ating Salden. Message mo sa iyong mother. Ayan. Meron pa po? Message mo? Happy birthday, ma. Yun lang. Hindi, kulang. Mahaba nung kilaturon eh. Ayan.
Alas mo na 30. Naiyak ba kasi siya? Okay, so, ayan, all the way from Singapore. Thank you. Palakpak naman dyan. Ayan, happy birthday, Ivana and Mami Winnie. Happy birthday, Ivana. Sana huwag ka na laging pasaya kay mama at kay papa at huwag ka na rin hihingi lagi ng pera dahil wala tayong kapera-pera. Yun lang, happy birthday ulit. Happy birthday, Ivana. Sana mag-aral ka mabuti at magkabait ka. Tsaka sana wag mo sagot-sagutin sila mama at papa mo. Happy birthday, Ivana. Wish you all the best. Sana magpakabait ka at mag-aral ka ng mabuti. Love ka na. Happy birthday, Bana! Laingam nga nalaing! Nga te agada. Birthday, Ivana. Malaki ka na. Bawasan mo ang pagiging makulit. Tapos, galingan mo ang pagsasayaw mo. Kasi talent mo yun na binigay ni God. Okay? Magpakabait ka palagi. Yun lang. Alaman ka namin, anak, ng mga atin mo. Sana mag-enjoy ka sa mga hinanda nilang surprise sa'yo.